Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkiyon mo sa DZGB. Pingkiyon mo! Merienda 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 merienda. Good afternoon Pilipinas, mga Bicolano sa manapartikan mundo. Welcome po sa inyong programang Pingkiyon mo baby. Ngunyan pong aldaw na ini. Mga tugang nin araw ngayon ng Lunes 13 kan bulan na Abril. Masulo na palang kita kuya ni Meno. Sa bagay, ikakuyan, di mo pighalat ang sildo mo, dahil man, dekade, ano man ka, ang karakol kang pwedeng nagsusuporta, ha? Ako nga ni, gani, di ako nagparintindigaan, ambog nga kayo ni. Ambog nga kayo ni, bala ka nga kayo. Bala ka nga kayo, ika naman yung bala ka yan. Good afternoon po, Legazpi City, Provincia Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, sa man partikan mundo, welcome po sa inyong programa, ang Pingkiyon mo baby. Kasabay niya to, mga tugang sinda Kuya Nims Flora, Batang Sagpon. Batang Sagpon. Tama, ang Batang Sagpon. Yan. Kasabay po dyan si CJ Morante Buda, si Aldwin Andes. Pirang ano yun yung duwang inyo? Di na matapos ang internship ka ini. Nagkamali sa ako ha. May nutampakan mga taga Bicol University. Di na matatapos ang internship. Buda tabi si ano yan, pahit ang kuti-kuti din computer. Mga tugang si ano yan, si Jero Martinez. Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Pasensya na po kamo ha, dahil wala muna pong tatawag sa ano yan ha. Ano yan ha? Ano ini? Wala mo nang tatawag ha. Sa kuya tabing numero na 0969-088-5548 0966-203-0034. Kuya Nims, di ako nabubugta ka na cellphone. So cellphone pong nabubugta ka na raot. Oh. Ang pagbakal tabi ki cellphone, bako man tabi madali. Ang gusto kong cellphone sa mga 2,000 plus na. Sa mga 2,000 sana. Dahil man ako nakukuha tabi ko. Alam mo mga anong kumanan mga cellphone na 20 milyon na 25 milyon? Anong kuman yan? Sayang lamang ka. Anong kuman yan, Kuya Names? Diba? Dahil kung man nagagamit ang mga features ka iyan, pagpara anuhon ko yan. Pagpara anuhon kuman yan. Diba? Anong kuman? Saka, parang kay pan ko sana mag-text buda, mag-messenger, mag-chat, mag-call. Buda, pareho man sa nang resulta ko yan pag ang cellphone mo baratohon, ang cellphone mong 50 milyon, may tinext sa I love you, ang resulta pareho. May pagkakaiba? Sige daw, pag-uruno kita ko niya na po, no? May pagkakaiba tabi ang receive kang cellphone na hali sa 80 milyon? Hali sa 50 milyon na cellphone, tinext mo sa agom mo kay Agom, I love you. May pagkakaibang dating kung ginamitan mo kay cellphone na 2,500 sana, i-text mo Agom, I love you. May pagkakaiba? Eh, mga kuya namin nag-reflect naman sa phone niya na hali sa 50 milyon na cellphone. Dahil man kayo na kaniguan. Tama ba sa kuyang ko ang kakuriputan ko sa buhay ko? Tama ba? Di ba? Yan naman na pagparagamitan ko. Anong ko man na? Ang nagiling akong cellphone kaswapon dyan, salbata na kuya name. Ang maray-maray man pala na cellphone mo niya, nasa mga 25 mil, 15 milyon man. Nya, kung ako may ka-chat, ako may ka-textmate, ako kay text ko siya kay hi. Tapos iti-text mo siya kay, do you miss me? Iguaman ka ang kuya, wala iguaman ka yan. Masimbag mo daw yan kung ano, magsimbag dawan sa mo kay, pag sinimbag kay I missed you too. Nata, ma-reflect sa cellphone na bahalon. Dahil mambagas. Ano nga po kaan? Iyan tabi ang status, symbol ng buhay. Takon halimbawa, mahalan sa imong cellphone, malawas yan na. Pag kuburbit-bit mo, sa mga tawang, ay wow, mahalon yan ang cellphone ko. Saka, kung mahalon ang cellphone mo, nung lapa. Tama ba? Anong problema ko kaan? Kung mahalon tabihan sa imong cellphone, may problema ako dyan. Dahil man kayo, di ba? Pareho man sa naangkan, so nahiling ko na
Di ko maintindihan kung sisay na mayamanunon sa bilog na mundo ang nagsabi, siya nga di siya nagrelo. Tapos sabi niya, di man na kita dapat na magparabakal kay cellphone, mga kirilo, na mga Rolex. So mga milyones bagang relo. Natako yan, Neme, ang oras dyan sa Rolex, dyan sa mga 1.5 million, 3 million na relo, may pagkakaiba sa oras kang relo na ngayon 1,500 na di baterya dyan sa Gaisano? Di man ngayon pagkakaiba. Pagtaram ko, alas 2, alas 3, 14, may pagkakaibang oras, tabi. Di man. Arkaning, ining relo ko, baraton man sa na ini. Ano nga na relo kong ini? Baraton man sa na ini, tabi. Ang oras kani pareho kang oras tabi diyan sa Rolex. May pagkakaiba. Di man pareho tabing oras regardless mga tugang kun ang cellphone mo mahal, ang relo mo mahal o kung kumpara duman sa barato, the time mga tugang is the same. Mahiling mo manggiraray kung ano tabing oras iyan mga tugang na nahihiling mo diyan. Nato nagagamit kita ki mga mahalo na relo. Sige daw, explica rin daw ako nindo. Wala di ka mo sa kuya makaapod ano, di ka mo sa kuya makaapod. Nato nagagamit kita ki mga mahalo na relo kasi status iyan, simbolo iyan sa buhay nin tawo na ikan nagagamit ki milyones na kantidad nin relo, ikan nagagamit nin 250 milyon na relo, nakakaangat ka sa buhay, nakakaangat ang sa imong status sa komunidad, alagad mga tugang bako yan dapat ang sa tong pagbabantayan kun iyan ang sa imong sulok an hapot. Ano ang nagibong mo digi sa ibabaw kang kinaba nakalugod-lugod sa ating Panginoon? That is the question. Ano ang nagibo mo sa kinaba na ini na ka-akseptar kan sa tuyang kagurangnan, kan sa tuyang mahal na Diyos, na pag sinabi, pagyaong ka na duman, mga tugang kung saan ka mapapaduman, para rin ang hiling sa to, regardless kung ang sa imong ginamit na rilo, mahalunonon. Nasabutan. Nagkaintindihan kita. Di ba? Anong sabiyon? May pagkakaiba? Di man po pagkakaiba. Regardless kung ano yan, mga tugang na, ang relo mo, may diamond, ang araw ang presyo kang manggura, ano ang presyo kang Rolex? Mga 3 million yan, 1.5 million. You know how much that? Nata, ang relo, mga tugang na iyan, pag hiling mong alas 2 sa iya, may pagkakaiba sa relo mo na ang kantidad mga sana, mga 2 million sana. Dahil man pong pagkakaiba. Ang importante, ano ang ginibo mo sa kinabanayan na kalugod-lugod sa Panginoon. Tama. Mano. Hello, Mano. Ano Mano? Kumbinsido ka may Mano sa sakuyang mga pangaral ngo niya na hapon? Kaya Ano? Yung mati ko, Mano. Minaon pa sa nako kang radyo ko. Sabi ko late na ako. Nakapunay to si Henry. Yung mananggaan. Namati ko, so nadangog ko sa Rolex mong, Relo. Relo na mahalo na yan. Tama ka, Mano. Ano man, status symbol. Na igwa kang marena relo. Pero so, iilingon mo kung albo 315 manggirarya sa gabos sa klase relo. Mas anong relong hilingan mo pareho. Kakaiba. Tama. Ang pagiling ko kaya Mano, Paul Dot, nagsusulot kaan. Paul Dot. Doong klase, Manong, lalaki. Ay, doong klaseng tao. So, saro, to talagang tunay na mayaman. So, talagang mayaman. Di man sendang bearing kung magsulot sinda ki milyones na relo. Kasi, ang milyon senda, barya lang. Sinsilyo sa to, di ba? Barya lang. Buda, Kita. ang sarap pa dyan, Migo. Mano, papatulog ta kang madali, Sige. Ang sarap pa dyan, pag yaong ka nga sa pagtiripon, baga, nahiling nga ka medyo pig ang bado man, sa imong tindog medyo maloy-aloy ang bado man, relo mo nga medyo, ilingong ka kan mga nakapalibot sa imo. Gano'n ba kang miminos kang maray?
Gano'n ba ka na miminus Miminusong kang maray na. Namatayan ko naman ang mano. Ang mga iling sa imo di, nata, sigurado kang anak ka iling dan sa hipigiling mo nan, mas ano yan, baka mas dit pang kasalan kang kumpara sa imo. Mas dako lang kasalan kan mano. Oo. Pag mga arog ka yan, kung susarong klaseng tao ka, Oo. o na naregaluhan ka kimalita, talaga makakabakal ka kaan. Mano. Sa mga alis sa daing, bako? Pinadaran ka mga 5 malita. Tinaguhan ka na sa malita, sigurado, makakabakal ka. Pinadalahan ka kay mga malitang gari pang international travel ka na ako na. Mga 30 kilos baga. Nan. Dekan magkarilibong. Alang nga bukal kang kirilo kaya ng ang relo mo. So, ako sa na 2,500. Oo, wala man bali yan. Ang nangyayari lang kaya, ang tao man kaya, masyadong mapagusga. Yeah, totoo. Yan ang din naaali sa tao. Sa nailing ko, sa edad kong ini, sa mga nagkasalamu ako mga tao, nakulong talagang tao na inggitero. Totoo. Number one yan inggitero. Ikalawa, di man ninda kaya, pigkakaya ninda. Apod ko kaya, social na tika po. Apod ko ka, social na tika po. Yan, oo, kasi pipirito nindang magkaigwama si Rolex para mailing sila, makasabay sila sa grupo na itong grupong ito. Makasabay siya, diba? Yes. Kasi baka itong taong ito, ang concept niya, kung sisingaya ang kairiba mo, iyo man yan ang mo. Mamimigbidan ka bilang kung sisi ang keriba mo. May mga tao man talaga gari, ang apod kang gari social climber. Ayan, oo. Isa pa yan. Gusto mo na social climber mo ang social tika social na tika po. Parehas yan. Masira mo lakaw-lakaw mo diyan sa mga hotel bagang manggayonon sa mga resmarayon. Pag uli mang sira mo tuyo. Ang uli pag-uli mo, dahil kang isira dahil kang maluto sa kaldero ka po mo, social na tika po. Sige, Manong, salamat, di ba? Kaya kita kaya ilingon nindo ha, mga kapingki. Kaya kita, naulog kita sa kasalan. Kasi, we keep on watching other people, mga tugang na, aninggit sa tuyang buhay, di nawawara. Aninggit sa buhay nin tao, mga tugang dahil nawawara. Kaya, pero kung maging relax ka sana, maging kalmado ka sana buhay, ang suwerte sa buhay nin tao, nag-aabot. Nag-aabot ang suwerte sa buhay nin tao. Di ba? Everything, mga tugang, is going to be with you in the right time. In the right time, in the right place, asin iyan maabot sa tao na para sa imo. Nasabutan. Kundi kita, naghiridali kita, ang pagyaman o kaya ang paging maray na status ng tao, Kuya Nems, ang status ng tao, haloy pagligal ang pigigibo mo, aluyon ka magyaman. Intrahiki, bulan-bulan, mga 5 kilo ni pabakal mo. Mga bulan-bulan, asuro si mana ko yan, so kabinta ka mga 5 kilo. Ang kada simana, makabinta ka mga 10 sachet. Pag natimingan ka man kang otoridad, tapos man ang buhay mo. Diba? Pero ilingon mo, nagiging yaong. Kasi, nagdadakula kita dahilan mga tugang sa pig-apo na convenience. Convenience sa buhay ng tao. You can buy, sabi ni Renen, you can buy a watch, but not time. Pwede ka ngayang bumakal nin relo, pero ngaya baka ang oras. The best quality is your availability. Tama? Tama, naintindihan tabi. Arog na kita. Kaya paminsan kita mga tugang nasa sala, nasisilaw kita sa kinang. Nasisilang kita mga tugang sa kinang. Kaya kita napapariwara paminsan. Ayan taban sa tuyang mga
patara-tara ngunyan na paggahapon sa mga samno sa pagkabuhay nin tawo. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Sabi ni Pading Kristiyanan, Padi, alat ko na pala. Matindi pa dang rilo mo pala ngunyan? Kundi ka padi, igwa ka man ki puso na, igwa ka man ki karahayan sa tao. Igwa ka man ki puso na para sa tao. Igwa kang puso para magtabang sa tao. Iyo. De bali, ini, kon man yan sa imo, deserve ka man padi. Deserve ka man padi para digdi sa surusulog mong ini. Iba man kaya an sa imong kon ano ini, an sa imong puso kung paano ka magtabang sa imong kapwa. Di ba? Ngunyan, ano ang dapat na gigibuhon kung ikaw matinabang ka sa imong kapwa, regardless kung ano yan, igwa kang aabutan duman sa kamurawayan. Tama mo, Senyor Maceda? Tama nga siya po. Di ba? Kaya palago sa tabi pa din Kristiyan sa imong kuan, an sa imong plano sa buhay, ha. Tangani po na maging maray an sa tuyang abutan, pasisiring mga tugang sa kamurawayan. Yan. All right, ito. Ay madali lang. Ilingon ta so mga reaction ay nako. May nagpadara sa ako, may reaction sa ning nag-chat na ini sarawayon ini na alright, madali lang ha. Ay na nga ni ito so reactions na ilingon tangon niya na hapon. Ito. Ni pala may comment, madali lang ha. May comment muna tayo. Sandali lang na nagluwas. Good afternoon, sabi ni Madam Hana Amor. Good afternoon, Vilma Vallespin. Good afternoon daw, Ligaya Bas. Hello po, good afternoon, tabi sa mo. Ann Cano. Good afternoon po, Brian Secretario. Good afternoon, Sir Eldwin Orbiana. Good afternoon po sa imo. Alright. Sabi kan sa rotang amigo, Padi, ang t-shirt mo nga ni ngunyan, day ko kaya. Okay. Barato. Pasado man. Padi, di magparahero, ha? Ang t-shirt mo nga ni ngunyan, day ko kaya. Kaya mo yan para baratunam. Para ang t-shirt ko ngunyan, namasakuan man sa inyo, 559. Alright. Sige. Okay na. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on atay later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong din ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid Pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngunyan may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang Liver Aid Pro. Ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription, proper diet, exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Liver Aid Pro available po sa Mercury Drug, South Star Drug and leading drugstores nationwide. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang sa tuya tabing sandali.
Buwa ka pa din, Chris. Bade, punduan mo ako, anong $5 na latos unta ka dyan, 559 nga US dollar. Yun yung amigo kong ini. Punduan mo ako pa di, pundo ka tabi dyan. Kan mga kwentada mo sa buhay. Okay. Ang sa tuya pong tataramon ngunyan nahapon. Ang sa tuya pong tataramon ngunyan nahapon, mga tugang sulnop. Sulnop is the word. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang gustong sabihon tabi, mga tugang kang tataramon na sulnop is to hide from view. To disappear from view. Gusto sabihon, pag, kang aldaw, masulnop, sunset. Tama? Sunset. Sunset. Sulnop. Sunset. O kung bako man, pagwara, mga tugang kan sa iya, tabing view. Yan. Alright? Yan po ang tataramon mo dyan na pagkahapon. Sa pagbabalik, mga tugang, sisa yung stressor sa pamilya. Sa pagbabalik, sa mga samnong niya na hapon, sisay pong stressor sa pamilya. So, ago mo si Mrs. Aber daw. Sisay po nagdadarak stress sa pamilya, sa relasyon. Tagdanin doon niya, sisay po nagdarak stress sa relasyon. Si Mrs. o si Mr. O so boyfriend o so girlfriend. So girlfriend o so boyfriend. Yan po sa to yung pag-irestoryahan, mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay, makalipas kan mga patalastas. Pinkion mo, baby. Masaya po. Kaiba si Henry M. Para sa lalaki. MMR vaccination na pangontra sa tigdas, peke at German measles para sa mga sanggol sa ating barangay. Nais kong himukin ang iba pang mga magulang na pabakunahan na ang inyong mga anak para masiguro natin na sila ay ligtas sa anumang vaccine preventable diseases. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagbakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon
nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good afternoon po kay Mading Ami Dorosan, kay Ma'am Ami Dorosan. Good afternoon po ang satuya na Madihon, dati pong Vice President for Academic Affairs dyan po sa Bicol University. Ma'am Ami, Madi, kadakol ko naman ang Madihon, Kuya Nims, na mga kwan, mga matitibay. Ako na sa pinakamaluya. Ma'am Ami, unang hapot, Madi. Sisay an stressor, husband or wife? Sige daw. Di ko nahiling dyan si Nicole, ano? Wala dyan si Nicole? Wala si Nicole, ah? Wala. Kaya ako, gari naglib ito, ah. Gari nga ko lang, ah. Sisay po an stressor, husband or wife? Sige daw. O gari, hindi ka mo makaka-upload sa cellphone ko, ha? Na-disquido nga sa kulang cellphone na pigagamit. Pero, hindi pwede magpasuroy kita. Sisang stressor, a boy or a girl? The boy or the girl? Sa ano man dang relasyon, igwa kay stress. Pero nga po kang Kuya Nemi, good stress. Pero, uni pala ang sad news. Ang stressor da Kuya Nems, kitang lalaki. Kaya di ko kayang akuunin niya. Kaya di ko kayang akuunin ni ng stressor susog sa research. Kitang mga lalaki. Kitang mga husbands databi are the source of stress. Garo na ko kaya nga ako din. Ika kuya ni, kaya mong ako ni. Ah? Kaya mong ako ni. Di mo kaya nga ako. Grabe naman kung kitang stressor. Grabe na. Kung kita nagdadrak susog sa research mga tugang husbands da tabi. Iyo pati ha, bako lamang great. Ang sabi, greater source of stress for wives. And at the same time, ang mga lalaki man, iyo databi mga tugang ang greater source of stress sa indang girlfriend. Mapagalon man akoon ini, garo. Dahil ko man kaya akoon ini. Sa harong databi, ang mga babayi, ang mga lalaki, tagadrak stress sa indang agom. Pero, di ako mataram kita, baka mamonitor ako ni Miss. Siguro na mo kung i-counter ini, ah. Ika Kuya Nim, ika anong hiling mo Kuya Nim, tabi? Ika? Di ka makontra ka din. You know why? Sa harong palan, ikaw kipigapo na domestic works, trabaho sa lawag kang harong. Usually, kita na ang mga lalaki, mga paburo, kita ang gari, masinugoon kita, habo kitang maghugas ki plato, habo kitang maghugas ki
magkuskus kan lamesa, habo kitang magsigid, habo kitang maglampaso sa salog, habo kitang magluto kung muyata sana kung nasusugo sana kita, habo kitang maglaba, habo kitang maggibo kan iba pang mga chores sa halong. And usually, ang nagigibo kaan si Mrs. Sa relasyon mandaan in boyfriend and girlfriend, ang mga girl mandatabi, iyon tagasalo. Kung paano papakarayon ang relasyon nindo. Lugi kita kang ururo na ini, wa. Lugi kita kang ururo na ini. Ano datab? Oh, nata. Nata po. Nata. Ha. Kiri. Sisilam. Dede dyan si Nicole, dede. Si Nicole gusto ko makasig. Dede ba dyan si Nicole, dede? Wala dyan si Nicole. Di ako magparataram. Baka madagog ako ni Mrs. Pag uli ko, singilon ako. So, gibo-gibo mo nga yan. Sa harong databi, igwa kaya kipigapo na unequal division of labor. Sa division of labor na yan, ang kadaklan databing trabaho napapaduman sa agom, sa misis. Regardless kung nagwa kang katabang, napapaduman databi kay misis, si Mr. Databi sitting pretty. Garo na ko kuminsido kay niya. Daw kay mauyon kay niya. Ako nga ni, duwang simana kong trinabaho so gate may kakapintura, so lanob pa kan. Sigang pipintura ko, yung nag-iritom so sa kuyang braso. Ipaminsan-minsan mo mas na igigibo ito. Hello? Hindi ako nagatubod kayan. Ako nga, gana pasala, subukas ko kan topic na ini ha. Hindi ako nagatubod kayan. Ako man nagaluto, ako nagalaba. Bakit di ba usually, kita ang kasurugo, kita mag-angkad na daog-daogi? Oo, baliktad yan eh. Kita ang biga para sugo, kita, kung ano, kita ang kasugo-sugo di ba? Maghanap ka kay ibang kuyan, ibang libro tungkol dyan. Tabakan, author kang libro na nabasa mo, babae. Hanap kang libro ng author lalaki. Man, story. Yaw si Jasmine, kuya, yaw si nalang ko si Jasmine. Ayaw pa si Jasmine, nagali na. Ayaw pa si Jasmine. Hi si Jasmine. Yaw pa dyan. Hain. Panig na daw. Ano pa daw? Hello. Hello. Engineer. Hindi ka kumbinsido? Hindi ako kumbinsido. Ako yan. Totoo lang. Totoo lang. Nakulang kaya akong librong nababasa. Pag ang babae ang author, puro pabor sa inda. Masurat mo ang sadiri ko? Mga kaya gali, iligan mo pag ang lalaki ang author. Tagir na. Sarong sa... Ada ako mataram. Tabaka ada ako makauli mo. Ada ako makauli ko. Ika. Ada ako para taram. Tabaka madiskuido ka kunya pag-uli mo. Uli nga, liboros doon ng pagiling sa kuya. Ini mo na yan. Wala ka engineer. Okay. Salamat, amigo. Salamat. Alam ko na. Magan kita ki ibang opinion. Yan pa si Jasmine. Nagali na. Kuya Naim. Yan pa. Yan si Jasmine. Hain. Ayo, marar tabi digdi, dibidi ka. Pagod ako nagali ka, dibidi ka. Pagod ako nagali ka na, dibidi ka. Pagod ako minali na ini, oh. Sa harong daa, may unequal division of labor sa harong. Tama? Ito tabi digdi. And an inequality na yan in division of labor, napapaduman tabian sa misis. Gari sala, Kuya Nemi. Kuya Nems, gari sala, ade. Gari di ako matugot kay ni. Samantalang, most of the time, kita ang biga para susugo pag-iawang kita sa harong. Ano pa? Ito.
Igo na kipigapon na shared stress. Ang stress na iyan, napapadumahan. Madali lang. Po. May naglaog na teksto ka. Ikaw magagom ka na, di? Wala pa po akong agaw. Maagom pa sana, Opo, di ba? opo. Plano mag-agom, di ba? Mm. Plano pa man sana. Po, tab. Di pa man. Oh. Sa'yo ng stress, sa babae o sa lalaki, ika? Di ka ano? Ganun kakabirilot ako sa iyo, ma. Sa lalaki po, para sa akin. Pero aagumon ko, baka man stressful. Yes. Pero sa relasyon, siya nagdadra kay stress. So, lalaki po talaga. So, lalaki Jerome, po talaga. tukawinig din sa ibang nila. Kita, di ba? Nataman to sa lalaki. Dipisilon magtugal san mga lalaki. Sa experience mo, siyang stressor. So, lalaki. Sa'yo niya naharong. Ano po? Nicole. Pag tulog mo ko sa'yo na, baka na ka magkulingon yan, nag-aatap sa arong lindaw. Pero usually, lalaki na nagdadra kay stress eh. Kaya nga po. Anda ka mo nagdadra kay stress sa buhay? Simple lang kaya kami po, sir, ng mga babae. Unian sugo, may gibuhon nyo. Tapuson nyo. Ang mga lalaki, aluyonon, matugal pa, ba kung ano-ano pa, ang mata ka, ayan, kung sa iya, mga arog cancer. Arog pala ang mga lalaki? Yes po. Sarong nino, nahiling mo? Wala man. Wala man na stress. Hindi ka Wala po. Grabe pala, maliputon po pala din. Kaya nga nalipot ako. Pero, by nature kaya ang mga babae ang dako lang trabaho. Kaya usually, na-stressin da. Kaya kami man da ang mga lalaki, kay pon kigari sa mga husbands, kay pon ki time na i-relax ang agom. Oh, see? Ay, so, Una kasuratig di para relax lang pala sa mga husband, maano lang sinda doon gari ampun ka, papauli-ulian mo man. Di ba? Papauli-ulian mo. Kasi, ano pa man, pagal na sumisis. nasugo pa. Nagreklamo. Pero susog sa pag-aadal, husbands are significant sources of stress. Sa research, pag sinabing significant sources of stress, ano sabi yun? Anong Bicol? Hay. Sinda pinaghahalian kang stress saro sa mga pinaghahalian kang stress. But this does not mean all husband, take note of this di mo na nanghulugan na all husbands are the primary stressor in all marriages. Ikaw man palang Kuya Nemiki, Kuya Nems, may excuse man, nailing kitang dawa as individual dynamics vary significantly. Bako man nagabos na lalaki, source kay stress. O di ka intra ka palang duman, sir. Duman ako sa Duman ako sa excuse. Duman ako paano man ako maging stressor? Sige daw. Hindi ko po ara. Kaya nga ni, sa opisina ba kung man ako stressor? Ha? Pero, napadata nangyari yan. Kasi, nature kang mga lalaki na bako man talaga trabahan din sa loob kang harong. Ang focus digdi is trabaho sa harong. Dati yun. Dati. Pero kunyan patriarchal. Dati patriarchal, di ba? Ngunyan, ano na ngunyan? Equal. Pag matriarchal ngunyan, equal. Pero susog sa research, dahil pa man nagnakuha ng equal, igwaki unequal or uneven distribution of work sa harong. Isa nagluto sa endo? Parehas. Ay, very good ka. Isa naglalabas sa endo? Parehas din. Pati kaming mga anak. So, para kwa kang binalebay si Sai? Ako. Para plancha?
Parehas? Mama. Si mama. Para luto? Parehas. Pahugas ki plato? Lahat ng kumain, maghuhugas ng plato. Kami ka ito, kan mga aki, pagka may school, may schedule kami. Tulog kaming magturugang, susutabo, pamahaw, Opo. pamanggi, pangudto. Ganun. Nag-iikot yan every day. May kaming assignment sa paghugas. Kaya tako maghugas ki plato. Pero sa harong, sa mga harong paminsan, usually, ang ama, dahil naman nagaparahugas ki plato. Kaya nga po. Tapagkakaon, pag makaraon, tripon, Pag maurugas, waragas. kasi may level of expectancy sa magagom. Ang role ni wife, bako man sana siya garo nga ang role ni wife is, bako siya dapat, di ka dapat mag-agom, kaya ang hiling mo sa agom mo, katabang mo. Tama? Opo. Di ka man dapat maghiling di ka man mag-agom, nang hiling mo sa imong pag-agom mo na lalaki, iyo ang magtatabang sa imo. That's why, igoda kigaro, division of labor. Sa lawag kang harong. Ano ang common stress sa mag-agom? May ideya ka? Household chores. That's number 1. Trabaho sa nagiriwan. Ultimo na sa nang makuang kan masigid na sana. Nagiriwan pa ko siya masigid naman sa. Pero alam mo na bro, pigiwalan kan mag-agom? Ano po? Money. Money. Sa stressful thing, pag pigapasuhayan yan kan mag-agom. Sinamamadai. Paano ka? May kwarta ka mo. Dakol ka mong kwarta. Hain yan. Dakol ka mong kwarta. Idain. Kaduwa da at tabing stressful thing is death of a loved one. Siyempre, may nagadan sa pamilya, medyo kanyan. Iyo. Sunod da tabing stressful event sa laog kang harong, top 5 ba? Warin sa Pilipinas, dahil man kayo ni divorce. Opo. Wala man kitang divorce sa Pilipinas. And then, major illness or injury. May nagkahilang. Tapos, job loss. Nawaraan, kitrabaho. Opo. Yan. Yun datab. Pero usually, ang mga iyan, kayang i-handle databi. Sisian madaling ang coping up mechanism, sisian madaling maka-overcome ki stress. Ano sa iling mo? Feeling ko po lalaki. Ha? Feeling ko lalaki. Nata? Di man kaya ka mo show it as emotionally, sir. Feeling ko lang po. Feeling mo Pero sa pag-aadal, ang madali na maka-overcome ki stress ang girl. By nature, ang misis, ang kamong mga girl, mas ano sukon sa kulog, mas immune. Bako immune. Ano po? Mas makusog ang resistensya sa pain. Tolerance sa pain. Ang basihan, kung nataara mo kung ano. Ano po? Mas, ang pinakamakulog na parte sa babae pag nag-aaki. Siyempre po. Kaya makusog ang tolerance kang girl sa pain. Kami, bako maluy ang tolerance mida sa pain. Taka may agihan mi lang, bako man pag-aki. Ano na? Kuya Nems. Ano agihan talaga sa pain, bako man pag-aki. Ano naman ito? So, minadaman sa gilid kan salog. Di man kayo aram na kaorog, taki pa ini. Ang level of tolerance kang girl, mas halangkaw kasi sa pag-aki. Ano maduman sa salog po? Kaming mga lalaki, ano ba nga ng lalaki? Dahil naman nagka-experience sa kang level of tolerance na kasi, ngayon baga, pagigibo, may anesthesia na. Pero kami ka ito, dahil anesthesia, di ba? Nakao mo? Circumcision. Gari arog ka yan. Di ba? Ngayon baga, may anesthesia eh. Ito ang gari primerong pain na na-experience siya nin lalaki. Susog sa research. Di ba? Arin mas makulog, physical o physiological pain? Physiological. Di ba? Anata? So, kulog sa buot, kulog na namamatayan, mas grabe da iyan kumpara sa physical pain. Siyempre po. Kaya sa pakon kang bigla, mawara sa na. Nag-heal kaya ito. Nag-heal so? Physical pain. Oo. So, sa psychological o physiological pain, di nag-heal? Di po.
nag-ano siya, Nag- gradually. Wow, gradually. Nag-ano siya? Gradually, nawawala, tapos mabalik. Ganun po. Ang pod kang gradually. Hindi man. Ano nga pod po? Hindi po. Ano nga pod po ka ito? Hi. Nagbabalik, di ba? Oo, nagbabalik. Alright. Pero sabi ni Dr. Madali lang ha. Ito dapat may source kita. Dahil kita magtsamba. Dr. Pangaral kayo ni. Dr. Ito ha. Pag ang stress databi yaon sa tuya, nag-develop siya nag-develop siya helang. Sabi ni Dr. Francois Aidan, Medical Director sa University Hospital, Connor Whole Family Health. Wala ko Dr. Henry. Kasi pag stress ka, pag naglo yung immune system mo, dumang ka may problema. Yeah. Apo. Anong stress mo sa buhay? Wala po. Ha? Wala man. Wala kang stress? Malay kang aki. Ano databi ang most stressful events in life? Ano ngayon, sabi ni Dr. Aidan, ano ang most stressful events in life? Ang teenager pala, pag nag-edad nin 15 to 21, duman ang stress. 15 to 21. Oo. Pag nag-22 ka na pataas hanggang 35, madali mo na itong ma-overcome. Nagiging responsible ka ng mag-isip. Yeah. Kaya, kay puhanda na i-overcome. Kaya baga, dahil nakukuha sa pigapon na feel-good hormones. Kasi, pag matured ka na, mahiwas na sa imong pag-iisip. Yo, nabasa mo ini? Sa'yo nag-comment ini, Kuya Nems? Dati ko na, ilong tada ko sa'yo nag-comment ini. Pedro Bitangkor, marinapon tabi pa di. Basta na pa di ta, ining sinat mo di pa di, mag-uurong kitang dawata. So nahiling mo lang tabi yung pa di. Ay, grabe sir. Grabe siya. Alam ko na. Ay na nga nito. So, nalansi kan camera, no sir? Ang camera kaya bagay, ang kipig apod na ano ini? Double effect. Kaya sa mga nahiling nyo po kay VP Henry, double effect. Double effect. Alam mo, ang ganaling ko ngayang pugi. Pag kinamera ka, mas pugion ka. Pag sa imo, applicable ibang double. Diba? Kaya, madali lang. Ay, ito may comment. Madali lang taha. Ito. Si Padimananggad, sabi ni Sidonia Bea, sa inyong dawa Kuya Henry, pabati po sa mga ipagod ko dyan sa Bangkeron, Legazpi from Bakakay po. Jolinas, watching from Florista, Jovillar, Albay. Alright? O di sige. Okay na kita? O sige. Thank you, Tabi, Miss Jasmine. Salamaton. Alright? Mga tugang, thank you. Mga tugang 5 minutes before 4 o'clock in the afternoon, digdi po sa tuyang programa. Sa dami ng kung ano-anong sakit na kumakalat, influenza, sipon at iba pa, makakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng atay dulot ng stress, matabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet, exercise, at ngayon, mayroon ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na tay, maring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo.
Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liberaid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liberaid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liberaid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liberaid Pro. Mag-liver up na. Ang Liberaid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liberaid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Okay. Bueno, mga tugang taw lang. Unipon sa tuyang mga healthies bago kita magpaaram. Adi. Aramon ta daw, mga tugang, ang health benefits, aramon ta daw po ang health benefits da tabi kan aramon daw ang cloves. Cloves. Ini kaya nahiling ko ni dyan sa mga ano ba ko yan ang cloves? C-O-L-V-E-S. Cloves. Ini po, nahiling ko ni dyan sa mga Indian store. Ang sa kuyang ex-girlfriend, first love ko, nagpaparagigi, garuman ang ganda feel ko na marayo ng epekto sa lawas. Pero ilingon nindo ha, ang cloves da tabi, mga tugang saro tabi na nutrients dense flower buds, mga tugang, na may antioxidant. Ano ang antioxidant na yan? Ang apod kang antioxidant na, iogenol. Dahil ko arang kung tama ang pagka-pronounce ko. Iogenol. Lower inflammation, combat free radicals, and fight bacteria. Nakakapagpapababa data, kung sabihin, sa mga hubag-hubag, napapalupos niya. Salbatana, delikado pala rin eh. Tapos, ang mga bakterya na yaon sa lawas mo, kaya niyang labanan. Siring man or promote oral health. May depression ngipon mo. Improve digestion, support liver health. Oh! Pero mas maray po ang sa liver. So, Liberaid, Silimarin. May aid in blood sugar regulation. Additionally, cloves are rich source of manganese which helps main bone density. Di ko po aram kung ano side effect ka iyan. Di ko po aram, mga tugang, kung ano po ang side effect ka iyan. Ano? Pero, usually tabi, ano da tabian niyaon dyan? Ini kaya, pag medyo masurusak, medyo masurusak krot ini, pero sa harong, nananamitan ko po ini. Alright, now. Pero di ko sure ka kung ano, basta sige sayang inom ko. Okay, now. Powerful antioxidant, anti-inflammatory. Ang eugenol na pigaapod, cloves helps reduce inflammation, databi, and oxidative stress, reducing the risk of chronic disease, siring po sa heart disease and diabetes. Diabetes. Ang diabetes po, bako man iyan ang nakakapaluya sa lalaki, Kuya Nems. Ang nakakapaluya sa lalaki, ang pigiinom na gato lamang sudungo ko. Sinali ng comment na ini si Alex na amante. Okay, thank you Alex ha. Sinabi na, tamang pigasabi ko eh. Ang tamang pigasabi ko talaga. So kay Jasmine na comment ni Pading Pitin, medyo mag-urong pa kaming doon. Alright, ito. Oral health and pain relief. Improves digestion. Kaya lang kung makaon ka kaini, tabi, di mo kayang namit kita, masakrot, pero mas maray kung kagaon mo, inumon ang tubig. Yo. Improves digestion and regulates blood sugar compound. Promotes bone health and supports immune system.
Oh, di ba? Ito. Magkaon ka mo mga Indian food? Excuse me. Tabi. Pero bago mag-inom ka ang tabi na pigataramta ha, magkonsulta po kamo sa doktor. Dahil magibo ki basta-basta. Bago magibo ka ini, mga tugang, please consult your doctor. Nasabutan. Kaya po ang tabi na konsultahon, mga tugang ansendong doktor. Dahil mag-inom ki basta-basta, tabi. Doctor's advice is very important. Nasabutan. Oh. Ano pa, ang gibunta ko yan, Emi? Hapon na naman baga. Si Jerome. Jerome, din problema ng jingle ko sa hapon, ano? So, jingle ko sa hapon, anong jingle kong alas 3, kayo, ha? Okay, bang problema? Sa Facebook, ha? Sige daw. Tingnan daw natin to. Magpiton. Ano na sana? Ay, mali. Alas 3 na. Lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salitay umaabot sa bawat sulok. Mga tugang, salamat kan sa nung pagantabay. Mabalik po ako sa aga, 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hirit. Pero sa masunod pong mga aldaw, dahil ko aram kung makakalawag ako hali sa dudumanan mi via satellite broadcast. Pero ilingon ko po. Pero kung dahil po, si Diyos pa muna ang sa inyong mga kadang masakasabay boda si Nicole Gloriani. Sumangarak nga kun baga na maski. Gari permipig nagkasakay sa kuwan sa sigid. Ini po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Good afternoon sa Nugabos. I love you all. Kung ikaw ay edad 50 pataas,